Mami, galit ka pa po ba? Mas gusto ko lang po na magstay dito para at least makapag-bonding po tayo. Mami. Mami, hindi naman po kasi ganun yun eh. Okay. Magsasalita na ako. Nakakapagod ang text. Ang sinasabi ko lang, bakit hindi mo nga naman hanapin yung tatay mo para makapag-bonding kayo? Eh, di ba? Yun naman talaga ang gusto mo. O di kaya, diyan ka sa kabila. Diyan ka, Billie. Doon ka matulog. Gusto mo, doon ka na rin din tumira. Eh, total naman eh. Todo suporta naman sila sa'yo sa paghahanap sa ama mo, di ba? Mami. Hello, Jai? Hi, Mariko. Eh, bakit parang malungkot ka? Okay ka lang ba? Eh, hindi pa din kasi okay si Mama sa paghahanap ko sa tatay ko eh. Pero hindi naman tayo titigil sa paghahanap, di ba? I mean, there's still a chance na makikita natin ang daddy mo. Yup. Hindi tayo titigil. Thank you talaga sa inyo ni Ethan sa pagtulong sa akin. Wala yun. We want to help you. Sige na. Bye, Jai. Thank you ulit. Bye, Mariko. Jai, tara na, alis na si Billie. Yeah, susunod na ako.